Straight to the point. Katag pagtagad may ganitong cross-examination ni Attorney Michael Pua gahapon be ngadto mga higala sa witness mga kagalaan sa prosecution nga si Attorney Roderick Wamil. Siya mga higala ang kuwa auditor nga maoy tig-audit ining intelligence and confidential funds. Naa sa ma-assign sa ICFAO, kining Intelligence and Confidential Funds Audit Office. ICFAO, mo nang kuwa ICFAO. Sa may na-assign na sukad sa 2014 to 2024. Mo nang siya mo itig audit mga higala. May ni og angay ni pangutanon kumusta man ang uban nga mga gi-audit nimo? Nagamit pa po sila mga ngan nga mga alias? Straight to the point. Kana maoy kwan, siyempre kana nga mga pangutana objectionable mga kigalaan pero may mahimong dunay art mga higalas pagpangutana ang defense nga makalusot na. Pero sige lang, ato lang sa paminawon mga higalas Attorney Pua ining cross examination kagahapon. Isugod ta lang ni dong para kwan siya kasama nga names. Sige names. Thank you, Your Honor. Thank you. Mr. Wamil, good afternoon po, sir. Good afternoon po, sir. Sa pagkaalala ko po, nabanggit niyo po that you were formerly with ICFAO as a state auditor. Tama po ba? Yes, sir. And you are a certified public accountant. Tama po ba? Yes, sir. You're also a lawyer, correct? Yes, sir. You passed the bar in 2022. 2023 po. 2023. Okay, I stand corrected. And Mr. Wamil, you also testified yesterday during your direct examination that you were part of the team that audited the OVP and DepEd confidential funds. Is that correct? Hindi po team kasi ako lang po yung nag-evaluate ng documents. Ikaw mismo, basically nag-evaluate ng documents. Tama po ba? Yes po, sir. Okay, just so maintindihan lang namin how ICFAO conducts its audit. Yung mga auditors po ba, do they go to the field and observe itong mga confidential operations in person or? Since what we do po is compliance audit, we base our audit on the documents being submitted to the ICFAO. Okay. And do you get special training as auditors pagdating sa how confidential or intelligence operations are conducted? We base po our observations on the provisions naman po ng Joint Circular 2015-01. Okay. So, basically what you're saying is you base your audit on the documents submitted to you, not just by DepEd or OVP, but by any other government agency. Ganyan sa ICFAO. Based on the documents if they are compliant with the requirements of the Joint Circular 2015-01. Correct. Thank you. So, pagdating po dun sa mga dokumento na natatanggap nyo from OVP and DepEd, binabasa nyo po to isa-isa, no? Lahat ng attachments? Hindi po ako yung nag-receive noon. Meron po kaming receiving staff po. Pero kayo po, in your evaluation, do you go through the documents one by one? Yes po. I evaluate po if they are compliant with the requirements of the Joint Circular. Okay. Now, when you evaluated these documents, nakita niyo po ba doon kung sino ang nag-approve ng grant ng confidential funds for OVP for the fourth quarter of 2022? Nakita ko po dun sa disbursement voucher po na si Asek Limuel G. Ortonio po. No, I mean the grant. Kasi wala po sa GAA yung OVP confidential funds for 2022 eh. So nakita niyo po ba kung sino ang nag-approve ng grant para sa fourth quarter 2022 confidential funds? Based on the documents submitted, si Office of the President po yung nag-approve. That's correct. Opo, Office of the President. Pagdating naman po sa OVP 2023 confidential funds, yun po ay nasa General Appropriations Act. Do you confirm that? Yes po. And pagdating naman po sa DepEd 2023 confidential funds, nasa General Appropriations Act din po. Tama po ba? Yes po. And as a lawyer, you would know that the GAA is enacted by Congress. Tama po ba? That's correct. Now, yesterday, naalala ko po, natanong kayo doon sa time nyo sa ICFAO kung ilang vice president ang na-audit nyo pagdating sa confidential funds. Naalala nyo po yon? Yes po, sir. At ang sagot nyo po ay isa lang, si Vice President Sara Duterte, the respondent in this case. Tama po ba? Yes po. Tapos Since I natanong- assumed in ICFAO in Since- 2014. Since you assumed in September 2014? Yes po, sir. Tama po. And you were asked, bakit si Vice President lang? Naalala niyo yung tanong na yun? Yes po. At ang sagot niyo po, kasi since you assumed
siya lang po ang Vice President na nagkaroon ng appropriations for confidential funds. Tama po ba? Yes po. Since September 2014 po na nag-assume ako. Apo. Now, I'm showing you a Okay, document. pause gamay. So mo ni mahigala. Ang mga preliminary questions mga sukit ti paminaw o ang mga pangutana mahigala nga mo so na dito mahigala sa gipakita nga dokumento ni Attorney Michael Pua makigalaan no nga sukad sa iyang pagka-assign mahigala sa kuwa ICFAO si Vice President Sara Duterte naman gyud mao iyang na audit kay siya ra maoy na ay confidential funds. So natanan, natando tanan siya. Mo na ni mahigala ato nang discuss gamay ganina pero ato nang ganid karon mga sukit ti paminaw for purposes of discussion mga kagalaan atong giganid tanan. Okay, proceed Dong Nims. If I may approach the witness, Your Honor. Counsel may approach. Okay, approach the witness ha kay di ana ang dokumento. Standby ha. Atong balikan may gala. In fairness ha, ang prosecution mga kagalaan ang ilang lawyer si Attorney Lorna Kapunan medyo kuan-kuan lang siya may pangidaro na lang pero usan ay mahigala sa mga banggiitan nga mga lawyers dito sa kauluhan base sa akong nahibaw-an mga higala. Although wag ko kakita niya sa korte pero doon naman gud sa mga interviews anak ra kita makakita. Dahil mo makakita ta sa actual trial ug unsay kaliber sa usa ka abogado mga higala. But so far karon sa ato nakita maila nimo nga kuan gud mantigo siya although mura lang ni kibra gamay tungod sa pangidaron. But in fairness may gala mantigo ba gyud si Kapunan day. Kamo sa gani mo hatag og kuan kano sa amo palusot og mga pangutana bahalag objection na mo. Kalusot gyud iyang kuan. Katugon iyang gikuan yo primero katong sa direct examination undilim. Nya sa to katong pikit. Kaya siguro dilim dahil nakapikit. Alejandro Pikit, di na ba mo katawa yung istorya? Ang problema lang wa kayo nangatawa tong iyang kundi kayo liwog ka sa kanang iya tinuod ba kani katawanan ba kani joke ba kani unsa ba ka? Ang katong katawanan ginoon niya gidbadlog ang iyang witness oy. Ayo ka. Hoy, hoy, huwag kang sumagot. Ato may katawanan may higala. Pero ato ipadayon si Attorney Michael Pua ha pagkandak og cross-examination gahapon. Sa akong mga nakitaan bitaw nga mga lawyers, lahi mo gud nga kada na ang lahi akong exposure ba kay ang akong senior partner mo kadto Attorney Gloria Lastimosa Dalawampo. Fiery sad kayo mahigala mo da og cross-examination. Pero nakakita ko gahap kining sa impeachment ron kining kang joke no kalma kayo kalma kayo mo argue no o kini sa Attorney Michael Pua kalma kayo murag dili ka mo pataas ilang tingog inay maris kuan sa ko nga lahi sa ning ila da murag maka-appreciate sa ka ba nga naa say taas gyud siguro pasensya no bisa pag tanaw ka na ang witness gud nga mo likoy og tubag pero si Pua mahigala kalma no gid okay say we'll accept that answer ana ra ba no makakuan sa ka pero kaigo sa gihapon ha. Bugnaw ba? Si Jukno may galang argument ni Jukno bugnaw. O si Pua, bugnaw mo argue pero gadag init. Mangutana may gala bugnaw na pero gadag init. Wala ni mahigala bag kana na may uban niya kanang istorya nga kon kayo. Nagtaas ang tingog kon kayo pero wa pa nahimo. Pero kinisal bugnaw kayo istorya pero doon na nahimo. Mura ba kanang sa kon pa na day ba kanang isukip kaning sinultian nato dili dapat sa may Cebu City o ngadto sa North istorya ikaw sumbag ta karon. Ka ko nga hab. Ana isog kayo pero wa pa makasumbag. Adto kas dalagit kalma kayo. Giing naghilom piti lagi. Og tumindog pite, og lumingkod pite. May pay lumigay. Kini sa Attorney Pua o kini sa Attorney Jukno og
ang tuno ani nila mahigala mibaw pa tagadalagit gyud. Good morning sa ato mga shout out sa ato mga kaigsunan sa dalagit. Palingaw sa tagpaminaw bay asan tuno ba? Kalma ba? No? Pero nay ba kalma pero nanay unod. In fairness ha, minaw magikos kan joke no nga kan. Kalma kayo, kalma pero substantial argument. Mosals po ha, kalma kayo. Very substantial argument. Unya sa cross examination dili ko naka-appreciate sa cross examination ba kay ang witness muli ko di man sa suko gyud. I-trap niya pangutana unya dili mahigala mo. Kuan kay ang witness ko imo bantayan, imo ibalit witness sa kining witness. Klaro ba lang istorya? Bias ni nga witness. Bias for the prosecution. Kana gyud akong evaluation na klaro gina. Sumo na nga ang mo cross examine niya kay mantigo ba pud nga witness abogado ba ya? Unya kuan CPA. So kamao sa mo palusot-lusot, dakpan gyapon kining kung importante gyud na mo sulti kag tinuod karon klaro gyud. Pero kung manikamot yung kagkuan ba, masakpan niya kapon kadugayan. Pero sa attorney po ako nabantayan, di na sa masuko, di na sa mga higala mo taas at tingog. Wala gyud, kalma na gyud. Askang kalma ha, bitaw. Kuan gyud sad, nataw pa pinawag tiwas ha. Daghan nga mga portion kaingon ka ba nga, doon ay mga questions answerable by yes or no. Og, lain pa to nga lawyer mahigala nga ako, i-insist mo gito. Not responsive to the question. The question is on answerable by yes or no. Pwede maka kuan, pero siya kalma na kayo. Dili ka mo answer yes or no. Say, okay, we'll accept that one answer. kalma kay mo da og cross examination. Diha atong balikan mahigala ate. Padayon ko no names, kanto names. I am showing you a document Assisting entitled counsel from the Spec- prosecutors may also Oh, yes. approach should they so desire. I am showing you a document, and this document is from the Department of Budget and Management, entitled Special Allotment Release Order, dated. Medyo malabo lang po yung document, no? December 22, 2014. Makita niyo po yan? At ang purpose po is to cover confidential activities for fiscal year 2014. You see that? Yes, sir. And nung December 22, 2014, nasa ICFAO na po kayo. Tama po ba? Anong period po yan, sir? We have a clear here po. Date of issue, December 22, 2014. Yes po, nasa ikaw na po. Tama po ba? Mm. At hindi po si Vice President Sara Duterte ang Vice President ng mga panahon na yun. Tama po ba? Yes po. Pero na-liquidate po ba yan? That's the question. That's the question to ICFAO actually because yun po yung, ang pinapakita ko lang sa inyo is nagkaroon po ng confidential funds ang Office of the Vice President noong 2014. Kanay ha, tama. Bawsan pa niya pangutana sa attorney po ha. Asa tong pangutana sa about sa secrecy mahigala dili ka mo leak o dili ka mo divulge sa mga information. Pangayoon ba kanya asa man nga provision. May kana at attorney po mahigala kay ready ba? Quote sa revised penal code, quote sa mahigala sa Republic Act 3019, 6713. Kuan dayon ba? Kana na ang ready siya ba nga ni himo sa cross examination. Bawsan mo sa pangutana, ha? Kung yung witness yun ka na bang gustong dili magpadakop, magdakpan gihapon? Kaya ato pa dayon ha. Sige dong names. Issued December 22, 2014. Based on that document po, Meron. You confirm. But that's okay, no? Because maybe you were just not aware yesterday when you were asked the question. I just wanted to put that on record because marami na rin pong lumalabas sa social media na si Vice President Sara Duterte lang ang Vice President na nagkaroon ng confidential funds. But you confirm that, sir. Your Honors, just a manifestation, this has not been pre-marked. We just came upon this document yesterday after the statements were made. Okay, pause, so pause, upon the Posa.
So, naklaro mga higala, kay iya man kong emphasize nga, diha sa ICFAO, kuwa, kanang opisina mahigala sa ICFAO, Intelligence and Confidential Funds Audit Office, from 2014 to 2024. Unsang pitsaha? Sa 2014, nagsugod siya mga kaigalaan niya ng September of 2014. Ngayon siya nga, ang iya ragyong na-audit, si Sara Duterte ragyod, kay wa may laing Vice President nga doon ay confidential funds. Nagsugod sa September 2014, kanang ipakita ni Puwa mahigalang dokumento kay December man, 2014 na maris. So naanak ka sa ICPAO. Confirm ka ni? Nag-confirm siya. Pero himbawa sa pagutana nga, na-liquidate ba ka na? Mo na'y pangutana nga ibalik ni mo, na-liquidate ba ni mo na? Kaya ikaw may auditor na anamang ka ng panahon na. Ha? O gwa ni mo na ma-liquidate, sa mo tos binay, day, wala mo submit na tos binay. Mas dako itong saas binay, kung wagin mo submit. So, nagpasabot ni dinhi, nga dili lang si Sara di ay may dunay confidential funds. So, nisukuhi sa iyang giingon nga, si Sara ra gyud. Yato tiwaso na, padayon dong. Agreement made during pre-trial. We request that this be marked as exhibit for the defense D-1-167-DE. -OVP. Let it be so marked. Thank you, Your Honors. Provisional only, Your Honor. Yes, of course, subject to the objections of the prosecution when the time is Of course, at appropriate. the proper time. Thank you, Your Honor. And we will provide the prosecution with a copy as well. Kindly do that after, perhaps later on, after the trial, or now too, so that it can be made a subject matter of redirect. Should the counsel for the panel of prosecutors Medyo malabo. so desire. I can give you Photocopy. just a photo. We would like to manifest that this is just a printout, Your Honor, and a photocopy that we retrieved from the office of the Vice President. Noted. Okay. Ito, bibigyan ba natin to? Okay, hindi na. Okay. Anyway, Mr. Witness, nung pinag-aaralan ko yung nature ng confidential funds, may mga issuances akong nakita aside from yung JC 2015-01 na parating yung nami-mention kahapon and today. And that is COA Circular 92-985. Yun po ba ay familiar sa inyo? Can you repeat? I can give you a copy. Pause, ha? Kani nga, familiar ka? Can you repeat? Tagaan kopya, ana? Makaingon sa kakinis po, ano, kananaan, kalma, niya, marubutan nun na siya mo cross-examine, dili maldituhon ba? Kalma kayo, paingon niya, prosecution nga, kuha na, sige lang, tagaan na mo kopya. Sabi na saya, pagkasulti ba, kamalaka, tagaan mo kopya, ana, no? Kaya mas maldito, mas, kung pag si Kapunan, kanawa, direct examination pag Kapunan, pero minaldito kayo, kuan kanang pagka-antics ba pagkaraang abogado ba igamit niya katong kuan andilim nga pikit na niya katong napa siya di pa lusot nga katong scam na ba mindal dito man to prangka pag istorya ha as mga lawyers na minaw ron kato yang mindal dito gito nga makasud pero wa sa gamiti mahigala wa sa bawsi ni attorney Puag mindal dito kita nimo akong evaluate ang kuan ha ang iya bang style ni Puwa kalma kayo nga kuan lang murag duda ko strategy ni sa team nila ni defense team murag strategy siguro lang nga kalma lang murag lagkuan wa gyud kita ka dili mga hambugiro ba kita ka store kalma kay tanawak Puwa mapausanon kayo nya mo respetar askiro ato respetaran kay maguwang na gud nung kay interview si attorney Puwa paghuman siya respetar man ta kay daan na ba ang abogado si Kapunan no so ang respect bitaw dili ba pareha ng bata pang abogado siko na kayo, ayaw lang. Respect lang kayo. Punta balag, okay, abot skorte. Total, ang gira to mas korte. Abot skorte, pakita ka sa mga abilidad dito. Pero nagkagawas na, oy ma'am, sir, ano lagi po ka, ha? Ay! Di magi nag-una na to, no? Yan po'y naulahin na to, doon po'y nag-una. Ang kanindotan niya ba kay, respect yun. Maguwang man sa nato, anak.
Alright, kopya, tiga kopya. Anak, kalma kayo.